No parking. Wala pagpaparkingan. Ikot tayo. Ikot nga tayo dito. Doon, no? May mga sasakyan, no? Doon. Sa may puno. Doon. Okay. Hanap tayo ng may puno. Yung mala SPG na istorya na aabot. Di man lang? Pwede. Parang kape. Natiwalaan at magandang servisyo sa inyong tubig. Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal life, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 09. Ako. Sabihin ko sa... Isang baso natin na yung waiting sa isang wala. Street food sa gilid ng dagat. Ang binibili mo? Ayan mo, may samak na yan. Ay. Bili ka na lang na. Mamaya mo na yan inumin.